Lubak-lubak na bahagi ng Kibaol, Lingayen, Pangasinan, perwisyo sa mga residente. Para sa detalye kasama natin, Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Perwisyo kung ituring ni Steven, residente malapit sa lubak-lubak na daanan sa Kibaol, Lingayen ang sitwasyon dahil sa alikabok at ang mabibilis sa sasakyan na dumadaon sa kanila. Aniya, malalaki at mabibilis sa mga sasakyan na dumadaan doon. Masabog kasi sir, tas masyadong mabilis yung mga truck kasi tas nakaka-perwisyo din po sa harap namin. Tas yung mga kapatid ko po, nakakasakit na rin. Isa lamang siya sa araw-araw na nakakasaksi ng hirap ng ilang motorista sa pagdaan sa naturang daanan. Ang daanan kasi, nagkabutas-butas noong sunod-sunod ang masungit na panahon. Ito yung bahagi ng kalsada dito sa may Kibaol, Lingayen kung saan kapansin-pansin nga na malalaking sasakyan ang dumadaan dito. Nagiging alternate route kasi siya papunta dun sa may iba pang bayan sa Western Pangasinan. Partikular na kasi ang susunod na bayan nito ay ang bayan ng Bugalyon. Inaspalto na raw ang daanan, ngunit dahil sa paglambot nito dulot ng pag-ulan, nagkabutas-butas ito. Pero kamakailan, tinambakan na muli ang daanan. Ayon naman kay Kagawad William Sareno, temporaryo lamang umano ang aspalto dahil may nakalinya umanong proyekto rito. Aniya pa, hinahanda na raw itong i-aspalto muli. Yung una sir, na-aspalto na nila yan nung bago yung pagpatak ng ulan, bumalik dati sa yung mga butas, bumalik. Kasi pag nabasa kasi yung espalto, bago pa lang, dinaanan na kagad sir. Alam na nila yan na ganyan na uli, kaya naka-prepare na po for spalting uli. Okay, so parang espalto lang po. Bakit kaya hindi nila sinesemento itong bahagi nito? Hindi sir, may programa po kasi si Congressman na gagawing 6 lane po yan. Yang DK, magmula Lingayen to San Carlos. Kaya parang temporary nilang lalagyan muna ng espalto bago nila gawin yung concreting. Kasi Nagbabalita mula rito sa bayan ng Lingayen, kasama mo sa IFM Dagupan. Ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.